25 anyos na lalaking bumili lang ng sigarilyo sa Kalasyaw, Pangasinan, nasalpok ng motorsiklo. Insidente, sapul sa CCTV. Nakaalerto Russell Simorio. Sa kuha ng CCTV camera, makikita na naglalakad ang isang lalaki sa kalsadang sakop ng barangay Malabago, Kalasyaw, Pangasinan. Hila-hila ng biktima na nakilalang si Justin Zulueta, 25 anyos ang kanyang bisikleta. Maya-maya pa, bigla na lang siyang nasalpok ng motorsiklo. Sa lakas ng pagkakasalpok sa biktima, tumilapon siya at grabing sugat ang tinamo. Nagpapagaling siya ngayon sa kanilang bahay. Hindi niya napansin. Maliwanag naman dito sa aming barangay kasi nakainom yung nakasingle. Kaya nasagasaan sa likod. Ayon sa ina ng biktima, pauwi na sana si Justin na bumili ng sigarilyo sa kalapit na tindahan. Sa ngayon, nagpapagaling din sa ospital ang driver ng motorsiklo na nagtamo rin ng mga sugat sa katawan. Bukas sa katakdang mag-usap ang magkabilang panig para nga sa ikakaareglo ng insidente, lalo't wala na raw planong magsampa ng kaso ang pamilya ng biktima. Basta mag-usap lang po kami. Tulungan niya akong ano yung bayad sa ospital. Kasi mahirap lang kami. Ganon din sila. Willing naman silang magbayad. Sa kuha rin ng amateur video, makikitang nakahandusay ang isang rider ng motorsiklo na nasalpok ng kotse sa kahabaan ng barangay Nalsian Sur, Bayambang, Pangasinan. Dinala sa ospital ang biktima dahil sa tindi ng pagkakasalpok ng kotse sa kanya. Patuloy na iniimbestigahan ng pulisya ang insidente. Nag-overtake yung sasakyan heading towards north. Pagka-overtake niya, hindi niya na pansin yung motor kasi walang ilaw. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Russell Simorio, Balitang Amianan.